What's up mga kapatid? Ito po si BTC Extreme. Ngayon po ipapakita ko naman sa inyo is kung papaano po tayo mag-repot ng kokobon o itong coconut bonsai. Ayan, so galing po siya sa isang pot na pure coco peat po yung ginamit ko. At makikita po ninyo ano yung development ng kanyang ugat. And ito na po yung final result. So tara, gawin na po natin. Mga kapatid, ito yung coconut bonsai na ating irerepat. At kung mapansin ninyo, transparent yung lalagyan para kita ko yung ugat niya kung gaano na siya kahaba. At pure coco peat po ang ginamit ko dito. And medyo over na ang ugat niya kaya ang hirap bunutin, hindi ko na matanggal yung takip sa ilalim. Yan, so tinutwist ko na lang para matanggal. At ang kagandahan kasi ng coco peat ay napakadaling humaba ng ugat. At the same time, kung irerepat na natin siya, madaling tanggalin yung coco peat. Kaya tamang-tama po siya para gamitin siya for development ng ugat. Kaya madaling humaba ang ugat. At yun na nga po, medyo na-over yung pagpapahaba ko ng ugat. At kung mapasin ninyo yung ilalim, masyado ng mahaba, overcrowded na, pot bound na siya kung tawagin. Ayan, no? So madaling tanggalin yung coco peat. At mamaya pagre-repat natin, bali iaangat po natin yung ugat. So parang ang tawag po dito ay yung floating. Ayan, no? So madaling tanggalin yung coco peat do sa mga in between ng mga ugat. At ang kagandahan po kasi ng coco peat, ayaw ng coconut bonsai ang waterlog o yung sobrang basang-basa ang lupa, kasi nagkokos po siya ng sakit at posibleng mamatay po yung ating coconut bonsai. Pagka po coco peat ang ginamit ay well draining po, madali pong mag-drain ang soil o yung coco peat, yung media, kaya hindi po ganun hindi siya nagwa-waterlog. And ayan po ang development ng kanyang ugat, napakaganda, madali po siyang humaba, madaling mag-develop. Ang age po nitong coco bonsai na ito ay about 4 months, 4 to 5 months. So ganyan na pong kaganda yung ugat niya. At ayun, na root bound na siya, pero hindi ko na po tatanggalin yung ilalim, hayaan ko na siyang ganon. Silbing anchorage na rin yan sa ilalim. Ang atin na lang pong ipoprocess ay yung mga roots na nasa ibabaw, hayaan na lang natin yung ugat sa ilalim. Yan, so ang hirap na po kasing paghiwa-hiwalayin yung sa ilalim. Ayan, so as is gagawin natin and irerepat natin. Ang ginamit ko pong soil mix dito ay 1 part soil, 1 part compost, 1 part rabbit manure, and 1 part coco peat. Ayan, para po well draining yung ating soil. And ingatan lang po ninyo na huwag madadamage po yung ating cocobon. Ayan, dapat medyo i-compact po natin yung lupa para maging stable po yung ating cocobon, kasi floating po siya, kaya ang naka-anchor lang ay yung ugat.
At kung medyo mabigat po yung ating coconut, baka po siya mag-lean or bumaling sa isang tabi. Kaya medyo i-compact po natin yung soil. Yan. And mamaya po tatanggalin po natin yung mga fine roots at hahayaan lang natin yung mga main roots ang nakikita sa ibabaw. And total tutubo naman po yung ibang fine roots sa ilalim kasi yun po yung kukuha ng nutrients sa ilalim. And yan pong mga nakalutang na ugat, yan po yung pinaka poste niya do sa ating floating coconut bonsai. Yan, siya yung naghahawak. Yan, so medyo sundot-sundutin po natin hanggang sa makompact po yung foundation ng ating coconut bonsai. Yan, para po hindi siya masyado gumagalaw. Yan, and ang susunod po nating step is tatanggalin po natin yung mga fine roots. Yan, para maganda-ganda pong tingnan. At gamit po ang pen knife or yung pen cutter or precision cutter. Lilinisin po natin yung mga secondary roots or yung mga fine roots para po ma-expose natin yung mga main roots para mas maganda po siyang tingnan. And mamaya naman po, pagkatapos nating matanggal yung mga secondary roots, ay yun naman pong leaves ang ating lilinisin. Tatanggalin po natin yung leaf sheet.
ang next step ay lilinisin natin yung dahon ng coconut bonsai o tatanggalin natin yung leaf sheet. Pero bago ang lahat, kailangan i-sterilize muna natin yung pen knife para hindi ma-infect, hindi magkasakit yung ating mga leaves. Ayan, so tatanggalin po natin yung mga pangit na yung dahon at tatanggalin din natin yung leaf sheet. At paalala lang po, ingat sa paggamit ng pen knife. Ilang beses na po akong nasugatan dito. Kaya doble ingat po tayo. At ingatan din po natin yung ating coconut bonsai na huwag masyado magagalaw yung ugat. Ayan, kasi ito naman po, babagong tanim pa lang. So, sa ngayon medyo okay pa. Pero pagka po establish niya, ingatan po nating huwag masyadong magagalaw yung ugat. Kaya po alalay lang sa pag cut ng mga dahon. Kailangan po nating matanggal yung mga pangit na dahon. Siyempre para mas maganda siya tingnan. At yung mga nakabalot. Yung pong leaf sheet, tinatanggal po natin yun. Kasi yan po yung nagkokos ng paghaba ng dahon. Kung matatanggal po natin yung leaf sheet, ay bubuka po agad ang dahon ng ating coconut. Kaya magiging itsura siyang bonsai pag lumabas agad ang dahon. Ayun, so bonsai siya, maliit po yung dahon. Kaya pinupwersa natin na lumabas agad yung dahon sa pamamagitan ng pag-aalis ng leaf sheet. Ingatan din po natin ang pagtatanggal ng leaf sheet. Pagka po kayo magtatanggal ng leaf sheet, ayan, minsan po kasi nababali yung leaves. Kaya mas maganda pong meron kayong tweezer na malaki para pull out po natin yung leaf sheet or i-cut po ninyo ng dahan-dahan. Yan, itong part na to, ito ang pinaka-sensitive sa damage. Kaya nako, dahan-dahan lang po ang pagkakat. Masyadong sensitibo. Kaunting galos lang po doon sa pinakamurang dahon. Kitang-kita na po yan doon pagka lumaki. Kaya ingat na ingat po ang pagtatanggal po nung leaf sheet sa pinakamurang dahon. Masyado lilinisin. Kami na siya. Kompleto niya.